Ni. Mo di sak man sintat ta. Sublimay. Gawad. Napaya, dadaywan na mahit. Kahit ka lang makatong tao. Ano man nun, Andres? Kabkabana mang kanya mong kay. Kagawad, thank you. Pati nga pagpahag. Punas ka pala butig mo, mahit. Gawad, nagpaspasalamat ah. Ano? Sige, nawa na dyan, Andres. Sayang kami talaga kagawad. Nagyaman ako. Tan. Kabana na. Gusto. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Panak sa lagi sa Korea, nagabrutak sa ang ilawan. Kapakumat, itambay. Nay, ni Andres sabi ah. Bigat nakatambay mo na yun. Andres! Okay, sa ba? Bigat nakatambay ka man na. Nalpas mo trabaho di balayaw. Nay, naunog sa tapang panunuto ma. Yan, mate. Medyo narabaw lang. Apa yan ang problema niya? Bigat na kasi mangot ka. Awang naming kwartan. Saka mumumak pa yung nagtamtambayan. Kahit ko gabruday. Nakita kami na ipos ni Mayor. Baling ka na gabruday di parmal. Di ka na Korea, takal ka na sahaw. Balak ko kumamapanjay. Nay, apay mati ka mapan. Pagkakataon mo Jim boy. Manumot sahaw. Para di ka no 90 makabulan. Sumangin na nga kung makapanjay. 90 pesos? So, nangin na pa ito para ito. Tuya latan ah. Ay, mutalong to. Madi nga 90 pesos. 90,000 manlay. Ajay ti sundong di Korea. Nay, tigmayatan ng Andres sa pinagtakwilan. Tanggapon dagat jay. Wow, tanggapon na karatadjay. Uri madi ka nakagraduate. Basta the experience mo magtaltalon, tanggapon na ka boy. Ano, sumurot ka kanya. Kitun ah. Amo mo tagsilaw ti tukak. Amo mo tagtiliw ti baaw. Amo pa'y agra paggapas. Umay ka mo to no? Idanon mo pag silaw ti tukak jay kada gala ti baaw. Talon lang, madi nga silaw-silaw kada katay bagbagam. Ayun niya. Baka sa bali baw dyan. Ano, numapana jay, sumurot ka may. Kumuna ka ba lang ah. Nung napintas jay, sumarnuha. Mayatak mga talaga mapanjay. Kaso, maumuti pang gastos ko. Saka awang pa'y passport ko. Oh, isti sa bang lakayang kan, awang pa'y passport mo. Kaan na ngayon garod? Awang pa'y karog pangalak. Apo nung nagpaya di passport, kaysa di kwa, kailangan mi di balay. Kasano ka garot makalit yung passport mo. Tsaka kasano ka makapaan. No, di may sakripisyo mga ala passport. Puro man garod no kayat ko. Ako ang garod di pang gastos ko, mate. Napunay ka na. Pero mati ka makaawat. Kaya grimidyo ka ah. Kaya lang mabulot na mitan. Bulta tinibaak. Ni baak? Ako mula kwarta na din. Sa tadapay lang utang ko kanya, umutang nga manay. Ay, huwag kayam. Dapat utang mo kanya. Pagtempalagit mo. Okay, pato nagtumog sa balit to nga tao nga utang kalimutan, maniyakas jay. Mano yati pang papasport na pautangan ka man lang na yun. Na makapanaw ka dito yun. Kauman tupay tarupa mo. Nung nagkamok dita, madyak mo naman natin magastaws. Urito pa tilisin siya, jak tupay mo naman magastos jay. Ana? Pati lisensyawan. Tapos motor ka nga motor dita. Nakadumpar ka pa eh. Balak ko nga rin nga ilako yung motor ko. Tamangalak tilisensya ako. Oh, pisti sa bam. Makaala ka lisensyam. Awan to mati drive mount. At least, at ang tulisensya ako. Ura, awan tulugang ko.
Bay, ang pala ta lisensya. Una ang ta passport mo, ta makabrod ka. Sa bagay. Gusto mo natin baga. Siguro, atong tumapin ni bagat ko. Pero pa rin payagan ng bro. Pagkasag sa mga taga-brod ka. Baka kailangan dati ka ba yung karap ti gulay, jay. Naku. Masabat ko man nandris eh. Yung nakay-cham-chamba na mo ito eh. Hindi mo disag naman sintat ta. Sublime. Gawad. Napaya, dadaywan na mahit. Kahit ka lang makatong daw. Ano man nun Andres? Kabana mang kanya mong kay. Diba, tropam ni Mayor. Baka mabalinak tulungan kagawad. Gabrodak ko ma. Aga-brod. Araw. Nabalitamot lang aja, hiring di peso. Buwan kagawad. So, pasada ko mga kwa. Pag-abroad. Naumang tambay kagawad. Sa kailangan mga kwa mo ta. Agurnong mo. Dure kaskasan umay. Nasyata na panuno mo Andres. Ngam. Amam ngortig talon. Ayun. Pagtalon lang bukaan kagawad. Jaya dumakal-talo na yun. Kapisado ka mami ang garawin. Ano kaya mau? Agtambak. Agtabas. Agaradaw. Aglinang. Agsuyod. Agraap. Agsikka. Agsibar. O, anapay. Amok pa yung gabunaw. Gusto ta talent mo Andres. Farmers ti kailangan da jay. Di karon mayat ko makagawa. Kaso, daman may sa problema ko eh. Ano man nata problema mo? Makikita mo siguro ati makagawad ni. Nagagatal. Basta ka nagagatal ti imam. Kailangan mo ka nung ti kwarta. Ati man ti kung kunakong ka. Bigbigatin na nga taman ng drisan. Uray pang passport ko lang kung makagawad. Nay, dimpay kayat. Nung makabruda ka. Di awan tumang burburibur kanya mo. Pang passport. Ngam na matultuloy ka. Bayadam tumatay general alam kanya ka. Kung kagawad, madi ka madanagang. No kaya mo kay kampay ti interest na. Triplet pa no ka. Manugurti kailangan man rice. Oray, kag 2 milyon lang kung makagawad. Madi ka kapabruday, no kasi kadakkalan rice. Tipiram ka kagud 2 milyon passport, kagud 2 milyon. Siyempre pang allowance ko, mami mo gastos siya brod mo kagawad. Di po na ka matuloy. Awan man no lang ti nuraryak ta barangay mat Andres. Iyutangan lakpay lang ano talaga kaya mo nga makatulong. Awan ti kasi nga kadakkal ti pirak. Bahala ka no, madina kahit nga gabrod. Sakti mong burburibor kanya, binikat Aldora Bay. Aparang ka di balayaw. May pang passport mabalain. Ngam no kagud 2 milyon awan. Kumano ti pang passport ya? Di nga tijak ang mo kagawad sungaro di pinadakkel ko. Unta madyak nga mabitin ha. Kagud 2 milyon? Isumot pero matingiwat ka lang ang may babawid. Amok ti passport na surok lang sa ngaribo kas jay 1.5 usan 1.6. Ang mo magawa pa yung damag ka pala kanya, nagmukta lang ka mga kagawad eh. Nay, sikat yung mututang. Da kailangan awan. Pasensya kang kagawad. Ang mumot nga natarabitab tingiwat ko eh. Pasensya ka na. No, nagdalang. No. Awan di, madi ako pilipilitan kagawad. No 1.5. Mapabulutan ka. Ngayon no, kagud 2 milyon. Awan. Bagakaon. Bagakaon. Ngayon, may 1.5 sure ball. Andres. Kung na yung mata, nagibati ka pa lang magkagawad. Kay Tris mo naman, W mo. Jutek tay. Kung na yung mata. Pati makanya ka din. Ngaribo. Nagyaman kagawad. Basta na nakaalak ti passport count. Tapos matuloy ak di abroad. Bayada ka tol. Triple. Uri madi nga triple. Basta sublim lang tata. 2,000 mabali na yun. Una yun, nakanos ka kagawad. Kaya na ba pasagit ka dyan kagawad? Mapangka ko ma, matuloy ka kumandre si Papa nam nga broad. Kagawad, thank you. Padim nga pagpahag.
punas ka pala butig mo, mate. Kagawad, nagpaspasalamat ah. Ano? Sige, awa na dyan, Andres. Sayang kami talaga kagawad, nagyaman ako. Tan. Bana na. Gusto nga. Dakil nga ba nagatan? Kagawad talaga nag-aros ka kanya kagawad. Ang yaman ako, God bless kanya kagawad. Sabay Sabay lang, di mapasangit ako, Andres. sabay lang ako mga kagawad. Ito kaya, mabayatan ka niya makabruda. Ala, thank you. Ay, urewan interest natin, Andres. Kagawad, no takal ti sahod ko jay, sumarunong kan taon. Tabanyak po problema na ito, binulog ko kanya miya. Sige na. Nay. Na may sana man sa Andresan. Andres! Andres! Kagawad! Kagawad! Thank you! Madim nga lipatan nga bayadan tayo ta. Ba't di ka madalagang kagawad? At may sasaok, payata mo lahat oh. Nay? Ay, huwag gayam. Matsakag ba rin nag-abroad? Ako nagbantay di taltalong ka. Maminsan lang at ako nag-abroad ay. Utangag pala kinikagawad ako ah.